Good morning mga katoktok. Di na morning. Magandang hapon mga katoktok. Ngayon, ready na kami ng aking baby. Do ride kami. 'Di ba darling? Kasi tayong dalawa lang, no? Pupunta tayo at bibisitahin natin yung sinasabi nilang Siargao. Little Siargao daw ng Albay na nandoon sa Punso, Pulangi, Albay. Let's go and see you there mga katoktok. Bye! Andito na kami. On the way na kami mga katoktok. Time check. Alas 5. Darating kami doon. Baka madilim na. Hello mga guys! 40 kilometers away from Legazpi City. Basta hindi matraffic tayo ganong gagabi. Dami dito mga tatlo. Andun. Halos puro RE dito. Ilang-ilan lang yung TVS. Yun nga. Maxima tapos RE. Halos yun mga nagkakasalubong dito eh. Dahil naka-TVs. Kaya RE ulit. Oo, di ba? Daming RE. TVs. Baka wala, ewan ko lang kung may makasalubong tayong TVS. Wala po. Wala po na meron. Kung meron man siguro, isa lang siguro. Anyway, tingnan natin kung kumusta man yung sinasabi nila Little Siargao na Albay. Update ako mamaya mga kapatid. Oh, darling, how are you, darling? Good! Good. Ang ganda na ako! Ah, urong ka dito para makita ka sa camera. Yan. Naka-seatbelt ako! Okay lang, kahit naka-seatbelt ka, urong ka ng konti. Yan, tama yan, dapat naka-seatbelt kasi wala kang katabi para safe din. Siyempre, ang aking baby, para sa mga sudden braking, at least, kahit wala sa kanya na hawak o makatulog man siya, makailip man siya, stable siya sa upuan. Napapansin ko tong TVS, parang nawawala ng pwersa ng konti. Siguro sa gasolina to kasi nahalo yung premium tapos unleaded dito. Nung nagpa-refuel ako kasi wala, out of stock na yung premium. So, nahaluan ng unleaded yung premium. Tapos nag-refuel ulit ako, premium na naman. Siguro may factor yun. Or something na baka may tubig ng konti. Minsan kasi di rin maiwasan na malagyan ng kahit drops ng water yan, mahalo. Kasi kung nag-refill ng fuel sa mga gasoline station or dito mismo sa tanke pag naambon, di rin maiwasan na malagyan ng konting tubig. Siguro parang pansin natin na kala na doon walang gasolina, parang nawawala ng puwersa pa. Hindi naman namamatay yung makina. Parang napapansin ko lang, parang tumagal na siya. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow through the sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Sunset. Sana di tayo gabihin. Palubog na yung araw eh. Tatawid muna tayo mga toktok kasi kailangan natin mag-refuel. Nag-signal na tayo kasi yung mga motor mabibilis eh. Tingnan nyo. 89. I thought 82. 89.95 per liter. Sa Legazpi kasi na 98 yan eh. 98. 95 pinakamura. Ito naman dito ay 89. So malaking bagay na sabihin natin 5 pesos yung kamurahan.
Di ba? Magpapa-refuel muna tayo mga katoktok. Darling! Melo. Me. Wanna say something? Look at the main volcano. No fear. Papa, Daddy? Ah? Ulam ko? Kitang-kita yung mayon. Kasi ako hindi nakikita. Hindi ka nakikita. Ano po? Dada po. Ano yon? Dada. Ano? Wait a minute, wait. Slow down tayo kasi maliban sa mayroong nag-ayos ng kalsada, kakanan tayo dito kasi hindi na tayo dadaan ng Maharlika Highway. So, dito tayo dadaan sa likod kasi mas malapit dito compare dyan sa National Highway. Diba? Para mas madali tayo makaabot doon sa Little Siargao na ng Albay or ng Pulangi Albay. So, dito kakanan tayo dito. Sapatos. Oo nga, no. Okay. Di ba doon tayo? So, itong kalsada na to, straight na lang. Straight na lang natin ito hanggang makarating tayo doon. Pero anyway, mahaba pa naman to. So, more or less 19 kilometer or 15 kilometer, I guess. Hurt yun. Oh, all my heart yun. Pero hindi sama ng tata. Daddy, malapit na. Sobrang lapit na tayo. Opo. And on we'll go. Takbo ng mabilis kasi sa hindi maganda yung kalsada dito. May mga portion na mga lubak. Kawawa yung tuktok natin kung magmamadali tayo or magpapabilis tayo. Kaya alam nyo naman, yung brake na to, sinulusyonan lang. Nilagyan lang ng teflon kasi naglilik na talaga kahit bago na yung rubber yung sa brake chassis natin. Bago na bumili tayo, diba? Pero naglilik pa rin siya. So, ibig sabihin, medyo may tama na ata yung assembly. Yung acid nun, may tama na. So, kaya, nilagyan na lang ng teflon para hindi mag-leak. So, sa mandala para magamit natin. So, ito, nararamdaman natin kapag nagbe-brake tayo. So, parang may sabit, may sayad ba. So, di gaano pulido. Pero malakas naman siya yung brake. Yun nga, sometimes, mababa yung brake ko. Kailangan mo talaga siyang ibumba para umakyat. Para mas malakas. As observe, bago pa nasira yung brakes natin, yung reservoir natin ay hindi naman talaga nagbabawas to. Kala ko okay pa yung mga brakes natin kasi pag nagtatanggal ako ng gulong, kapag nagpapatanggal ako, malinis naman yung cylinder AC. Pero nung one time na binuksan, tinanggal yung dust cover, doon na nakita nabasa sa loob. Literal na leak na talaga, nagli-leak na. Doon. So, hindi naman pala kagad yan tumatagas sa dust cover. Kahit nag-leak na siya, na-hold pa rin ang dust cover. Kaya akala mo, hindi pa siya nag-leak. Kaya kung mag-check pala ng brake, kailangan mo talagang tuklapin yung dust cover niya para makita mo talaga kung talagang okay pa yung brake cylinder AC natin. So this one, kahit nag-leak na nasolusyonan pa naman. So far, mga ilang buwan pa naman ata pwedeng gamitin. Okay pa naman siya. Kaya ginagamit mo natin, tinetest muna natin. No? Although long drive na rin to kasi mga more or less 40 kilometers yung biyahe natin galing doon sa Legazpi papunta dito sa Little Siargao na Pulangi. Tapos balik na naman to almost 80 kilometers. Okay naman yung brakes natin, malakas naman siya. Binubumba ko lang kapag napapansin kong di pa kumakagat or mahina yung kagat para mas kumagat siya.
Welcome Barangay Ponso Pulangi Albay. So nandito na tayo sa Barangay Ponso. Sa awa ng Diyos, galing tayo ng alas 5 ng Legazpi. So it's almost 7, 20 minutes before 7. Po. Alam mo to guys, so nandito na kami. Saya ko naman dito. Sana sana morning kasi takot. Yan, kakaliwa na tayo dito. Kakaliwa tayo dito. Dati dali na malapit na ulit ang gutom. Dito na lang tayo mag-park. Yeah, thanks God na darling. Dito na lang tayo magpa-park. Chicken pastel. Ha? 30. 30. Hawakan mo darling, 30. Skip ko na niya to. Ika, may new order. Ano yan, Daddy? Number natin. Mapit, ano yan? Ano nilagay mo dito? Number. Pakita mo yung number natin. Ano naman? Ano naman? Tingnan. 68. Utang. Number 68 pa kami sa Ilocos Ay, mali ka! Bakit? Nyam, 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 nyam. Kasi Tigbaliktad mo. kahit 45 minutes pa. Daddy, No. tigbaliktad mo. Big balik na. 68 yung number. Harap mo sa camera. Tigganito mo. Harap mo sa camera. Ay, Ah, mali. yan. Naman yan. Ah. Ito, makikita yun yan to. Okay, wait lang. Gusto yung tingnan yun ano? Yung number? Dito ka may mura. Wait lang. Nag-order na kami kahit ka 68 pa lang. Tingnan niyo yung tao sa likod. Sa Ilocos Empanada. Ang dami. So, 45 minutes, more or less 45 minutes yung hintayin namin. Sa Ilocos Empanada. Yan, tapos na tayo mga katuktok. Nag-order na tayo sa wakas ng
Ilocos Empanada, dalawa binili natin. Ang tagal, almost 1 hour. Ang daming nabili, kasi stay tayo. So at least, makakatikim na ulit tayo ng Ilocos Empanadas. At ano kinain natin kanina? Chicken pastil. So, nag-enjoy naman kami dito sa Little Siargao ni Darling. Darling, you wave Darling! Ang baby ko. Iyon, very good. Oh. And touchdown na kami mga tuktok sa bahay. Alam mo ko na oras na 5 minutes before 11 p.m. Yung time ko makakain ng Ilocos Empanada. Yung first time nung nagpunta tayo ng vegan, dala din natin si Tuktok. Ngayon, dala naman natin si Tuktok, pero Ilocos Empanada, Little Siargao version dito sa Bicol region, yung sa Pulangi, Albay. Kaya tayo, sarap. Ang laki. Parang, thank you mga Tuktok. Salamat. Bye. Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you for watching. Bye.